channel. Today we are gonna do the My Pony robot. No, My but- mom is gonna talk to us something. Okay, but before we start with that one, so we're going to, actually today we're not gonna be cooking, we're not gonna be doing a review. What we're gonna be doing is we're gonna show you a video. Itong video na to ay galing sa mga taong napasaya namin. So, but before that, let me give you a background first. So, bago pa nagsimula yung channel namin, may mga loyal, consistent subscribers na kami. Yun yung grupo ng mga kapobre niya, mga kapobre na binuo ni Alona Tapos. So, yung grupo nila, yung grupo namin, nagkaroon kami ng mga kaibigan at nagkaroon talaga kami ng mga loyal na subscribers. So, sila yung tumutulong kapag may LS kami, kapag may talagang nagsistay sila. So, doon ko nakilala, marami akong nakilala doon. Sila si Lourdes, tapos sino pa ba, yung mga Manila Girls, tapos sila si Julieta. So, tapos, isa sa mga nakilala ko doon, si Honey. So, si Honey, yung isa sa mga loyal na mga subscribers namin. Talagang nanonood siya kahit na nagtitinda. So, ayun, naging kaibigan ko siya. Tapos, every time na may live stream ako, talagang nakaabang talaga siya. Kahit naka-G lang yung cellphone niya, pero talagang pinapanood niya. So, naging kaibigan ko siya sa Facebook. Tapos, ayun, nagkakwentuhan. Tapos, tinanong ko siya kung ano yung ginagawa niya or ano yung hanap buhay niya. Tapos, na-share niya sa akin na nagtitinda siya ng tempura at saka fishball, at saka kwek-kwek, at saka kahit ano pa, siomai, ganun. Tapos, so naisip ko, gusto ko siyang tulungan. So, inisip ko na, kasi, di ba, may pandemic. So, at least, mas-spend niya yung time niya. Medyo na-worried ako sa kanya kasi kung nagtitinda ka, mas prone ka na pumunta na nandun sa labas, tapos may expose ka sa iba't ibang tao. So, I was thinking na maybe matulungan ko siya kahit man lang at least 1 day or 2 days. Hindi niya kailangang magstay for 8 hours kasi tinanong ko siya kung ilang oras siya nagsistay doon. Tapos, magkano yung nakikita niya sa isang araw. Kaya, so, nang ma-share niya sa akin, naisip ko na okay, tutulungan ko siya. So, sinabihan ko siya na ano yung mga tinitinda niya. Tapos, sino yung kadalasang bumibili. Tapos, noon, sinabi ko sa kanya na kung okay lang sa kanya, bibili ako sa kanya ng tempura or fishball na worth 1,000 pesos. Pero, since wala naman kami dyan, so, gusto ko ibigay na lang niya sa kahit sinong or kadalasang bumibili sa kanya. Pero, ang bait talaga ni Honey. So, si Honey, napasalamat talaga siya na nagtiwala ako sa kanya. Pero mas na-shock ako sa kanya or na-surprise ako. Kasi nung sinabi ko na sa kanya, sabi niya, kung pwede, ibibigay na lang niya dun sa talagang nangangailangan. Kung sino yung talagang walang ipang bibili. So, parang para sa akin is na-touch talaga ako. So, sabi ko sa kanya, oo, sige, okay lang. So, kaya so, ginawa niya, dinivide niya yun. So, kung sino yung wala talagang pera, so, binibigyan niya ng tempura na free for 50 pesos. So, it took her like a few weeks bago ito natapos. And I'm so thankful kasi may mga tao din palang, kahit sa konting paraan, gusto din sila makatulong sa kanilang kapwa. So, later on, we're gonna be showing you the video or the photos that she took with those people that we actually helped. So, yun. Doon namin na-surpresa at napasaya yung mga tao kahit man lang sa 50 pesos. So, this video is actually for Honey. So, thank you so much, Honey. And I'm so glad to have met you on YouTube. And I hope you will continue helping others and inspiring others. Okay, so sa mga kapobre, hi dyan. Tapos sa leader nila, si Alona. Okay, so we'll show guys the video.